NPA na nadiskubre ng militar nitong nakaraang Marso, na-recover ang ilang ebidensya na patuloy na nagre-recruit ng mga bata ang NPA. Bagamat tinatanggi ng NPA na gumagamit sila ng menor de edad sa gera, kumbinsido ang militar na mas marami ng bata sa kilusan ngayon kumpara sa matatanda. Bukod sa explosives, gunpowder, timing devices at landmines, na-recover din ang mga kagamitang pangbata. Ito isang buong sako to, puno ng mga materyales ng mga bata. So ito ay indikasyon at ebidensya daw, sinasabi ng militar, na nagre-recruit pa rin actively ng mga bata ang NPA. Para madaling makuha nila. May ebidensya din na dinadala ng NPA ang kanilang kampanya sa loob ng mga paaralan. Noong araw, itong mga babasahin, ito yung pinapamigay sa mga bata pagka nagre-recruit yung NPA ng mga kabataan. Pero ngayon, high-tech na. Kaya bukod sa mga babasahin na ganito, merong mga materials na ganito na pinapamigay na rin ng NPA dun sa mga bata para ma-recruit sila. Ayon kay Colonel Johnny Macanas, matagal nang pinapasok ng NPA ang mga paaralan. Pero ito lang yung photograph ng... Sa Caraga Region sa Mindanao, tinatayang kalahati ng mga NPA ay menor de edad o under 18. Tinuturuan nila itong mga bata na kahit magulang, kahit kapatid, basta against sa communist movement, tinuturuan nga patayin. At marami nang nangyari dito nga ang batang na-recruit, pinatay niya either ang parents niya or kapatid. Sa kampong ito, nakilala ko ang ilang mga ni-recruit ng NPA noong sila'y mga bata pa. Maano ka pa? Si Jeline siguro ang may pinakamakulay na kasaysayan sa mga nakilala ko. Ninakaw daw ng kilusan ang kanyang kabataan. Imbis sa edad ko, nasa paaralan, pero ako nakikita dun sa bundok. Sumasama sa mga nakipag-alsa sa gobyerno. Aral nila ako. Tapos, nung nakagraduate ako ng third year high school... Sumali si Jeline sa kilusan noong siya ay 15 taong gulang pa lang para matakasan ang kasalang iniayos ng kanyang mga magulang. Ang unang dating mo doon, pahawakin ka kaagad ng ng baril. Tapos, turuan ka kung paano iputok. Tapos, sunod-sunod na agad yan. Turuan ka na ng mga ideolohiya nila. Sa edad na 17 taong gulang, napasabak siya sa kanyang unang enkwentro. Ito na rin ang kanyang huli dahil siya ay nahuli ng militar. Naigo ako sa gilid, dito malapit sa spinal cord. Natumba ako agad, sunod dito sa paa ko. Sobrang sakit ba, tapos parang bagyo na. Tapos ang mga kasamahan ko rin, nag-reply din ng putok doon sa mga sundalo. Akala ko, katapusan ko na yun ba? Kaya masama sa araw ng 19. Pero binigyan siya ng ikalawang pagkakataon ng militar. Pinagamot, kinupkop at pinag-aral din ng DSWD. Sa edad na 23, nakagraduate na si Jeline sa high school nitong Marso. Isa na siyang sundalo at handa nang pumasok sa kolehiyo. Parang bangungot daw ang kanyang nakaraan, na sana'y wag nang pagdaanan ng kahit sinong bata. Hindi daw solusyon ang pagsali sa kilusan, kahit gaano pa kabigat ang problemang tinatakasan. Kaya voluntary pa yan o hindi, dapat wala kang isasamang bata na below 18. Kasi yan ang pinirmahan natin sa protocol Both sides, oo. Yan ang ating agreement, no? Kaya lang, both sides naman ang sinasabi, hindi kami nagre-recruit. But in reality, the reality is there are on both sides, you know, there are actually children who are carrying arms and who are fighting. Ang mga bata in war zones,
despite the situation that they're in, as long as we immediately provide them with support, both relief, rehabilitation, and psychosocial support, ganon, they will not harbor all these ill feelings. They will be very frustrated, they will have high levels of anxiety. But it takes a whole different kind of parang it takes a lot of things before children develop into revengeful people. Kilala rin ang NPA sa pag-recruit ng mga bata sa kilusan. Pero sa isang pahayag noong taong 2000, sinabi ng NPA na hindi na sila tatanggap ng mga menor de edad. Magandang balita sana ito, pero tila hanggang salita lang ang patakarang ito. Nakilala ko sa Agusan si Roberto Marianas, dating commander ng NPA na sumuko sa militar nitong nakaraang taon. Siya daw mismo ay maraming na-recruit na mga bata nitong nakaraang 12 taon. Sa totoo, ma'am, hindi man sila nagsagop ng mga kasabutan ng Geneva Convention dahil sa tali sa komunista at ating gobyerno. Sabi nila, yung sinusulat ng Geneva Convention, yung sa Karel, sa gobyerno lang yun. Sa loob ng ilang taong paninilbihan sa kilusan, marami daw si Robertong nagawa na kanyang pinagsisisihan. Pero ang pinaka-pinagsisisihan daw ni Roberto ay ang pagre-recruit sa mga bata. Dose-dose ng mga bata daw ang ngayon nasa bundok ng dahil sa kanya. Ang nawawala sa kanila yung kinabukasan nila at ang mga parents nila ay pinag-aaral para malaki sila na may mabuti namang kabuhayan. Pero kung dito na sila sa bundok, wala naman silang kabuhayan, wala namang kinabukasan nila dito. Dahil andito sa bundok, yung matanggap mo doon sa bundok, yung mapapatay ka pag abot ng panahon. Voluntary pa yan o hindi, dapat wala kang isasamang bata na below 18. Kasi yan ang pinirmahan natin sa protocol Both sides, oo. Yan ang ating agreement. But in reality, the reality is there are on both sides, there are actually children who are carrying arms and who are fighting. Sana hindi ako napabilang. At sana hindi ko naranasan ang naranasan ko ngayon kasi ang sarap pala mabuhay kung nasa kuwang ka, peaceful place. Pwede naman sigurong pag-usapan. Huwag na lang daanin sa putukan o barilan. Kasi maraming taong nadadamay. Madaling malimutan nating namumuhay ng mapayapa na sa iba't ibang bahagi ng bansa may nagaganap na giyera. Malayo kasi sa atin ang mga lugar kung saan nagaganap ang putukan. Huwag sana nating kalimutan ang mga batang naiipit sa labanan. Kung nasa kanila ang susi sa mapayapa at masaganang kinabukasan, hindi natin sila dapat pinapabayaan. Magandang gabi, ako po si Gigi Grande, ang inyong naging correspondent. Mamaya na. Malong ba?